hands of clock coinciding first between 7 and 8. Second, between 8 and 9. Unahin natin itong 7 and 8. Ibig mo sabihin, yung hour hand at saka minute hand ay magkasama na napapagitnaan ng 7 and 8. Ang problema na lang is yung X o ito yung number of minute nung buong clock mismo. Masusukat po natin siya. Isimulan po natin siya rito sa reference point na 0 to 12. Wala po tayo. Mula po rito hanggang doon po sa kung saan nandoon yung minute hand. In this case, ganun din po yung hour hand kasi magkasama lang naman sila. Para ma-determine natin yung value ng X, i-base lang natin sa mismong clock mismo. At mula po rito sa reference point hanggang 7 ay malinaw, 35. Dadagdagan lang natin ang X over 12. Ibig mo sabihin ng X over 12, ito po yung unknown number of minutes doon po sa one part of the clock. Kasi 12 part po yan eh. So, ano po siya? So, pag na-set up na po natin itong expression na to, lilipat po natin yung X over 12 na kasalukuyang nasa right side, papunta po sa left side. Ang mangyayari po, may iba yung sign niya. Ang mangyayari ay magiging 11x over 12 is equals to 35. The next is cross multiplication. Therefore, 11x is equals to 35 times 12. 420. So to get the value of x, divide both sides by 11. Therefore, x cancel 11. 38.18 minutes. Therefore, our final answer is between 7 and 8 is 07 and 38.18 minutes. Sa AM at pwede rin sa PM. Kung sinabi mong ilipat sa 4 na hour, minute, and seconds, gawin po natin is, multiply lang natin yung decimal part ng minute. 0.18 times 60. Ang answer ay 10.91 seconds. Therefore, yung final answer po natin ay 07, 38 minute pa rin. Padadagdagan lang ng second. Pwede natin sabihin na 10.91 or pwede natin sigurong 11 seconds. By the way, ito naman correct to. Ito correct din ito. So, depende sa tao kung saan na saan. Punta po tayo sa question number 2. Kung between 8 and 9 po, yung minute hand at saka hour hand, nasa pagitan ng 8 at saka 9. So, ang kukunin lang natin is yung number of minutes o yung X number of minutes doon sa kabuuan mismo ng clock system. So, kukuha po natin siya o mali-determine, masusukat siya, magpula po rito sa reference point na to up to minute hand. O yun po yung X. So, para ma-determine natin yung value niya, bibase natin sa clock mismo. Magmula po rito sa reference point na naman, hanggang sa 8 ay 40. Dadagdagan lang natin ng X over 12. Na-set up na natin yung expression. Therefore, yung X over 12 bapato natin sa left side. Nangyari po ay 11X over 12 equals to 40. Next is cross multiplication. 11X equals to 40 times 12. 480. So to get the value of X, we have to divide both sides by 11. Cancel 11, therefore X divided by 11. Answer is 43.63 minutes. Therefore, between 8 and 9, ang final answer po natin ay 08 and 43.63 minutes for AM and PM. Mga kababayan, nagkaya lang muna tayo at sana po mag-subscribe din po kayo sa channel ko. Salamat po. Thank you.